guys, andito kami ngayon sa tent. Tignan nyo po, actually po yung tent na natulugan namin, pang 2 tao lang, pero magkakasya kaming 5. Right? Talaga ba? Guys, yan sila. Yung ano namin, naman ako dito. si Badjo na sa labas. Si Bojo doon na sa labas. Sarap Pahingi lang. nga akong ano. Yan guys, Hi mga beshi. kakain po kami ngayon. Ayun lang, ang ulam po namin cheese whiz. So, unique po yung ulam. At ako yung magluluto. So, ito, kaigan, nandito kami sa Manuel Uy. Ayan, wala pa. Low tide po, low tide. Pagluto ako ng ano. Jessas, ayan, tulala siya kasi gutom na. Okay? Bye, kaigan. Good morning. Ayun, tagigising lang namin. Ayan po. Tulog po yung ating mga dalaga sa loob. Hi, MJ. Good morning. Hi. Wait lang. Ito na po. Ayan na ang Manuel Beach. Oh. Ang lamig po. Dito lang kami natulog. Kaya kasi actually yung tent kasi sobrang laki. Kasya kaming 5. So pang 2 tao lang po yung tent. Pero thank you pa rin Nick for sa pagpapahiram mo ng tent. So, sobrang kulit ng kasama ko, taing-tai na ayan. Ihina ako talaga. Ihi mo na kami. Ay, Bilis na ako. gigil ako sa MG, tingnan mo. Ihina ako. Ay guys, pupunta kami sa may CR. Ang lalaki pa ng tent nila versus sa tent namin. Pang bata. Sigil mo ako. Bilis na. Guys, ang ganda nila pala. Sa gabi din namin nakita na ganyan kaganda yan. Ayan po. Mura lang po siya guys. So magdala lang kayo ng tent. 150 lang po. 150 lang babayaran niya sa saan to? Dito sa tent ba? Saan yung CR dito? So yung total lang po na binayaran namin dito sa beach is almost 200. Magkano ba yun? 260. 260 lang guys. Ayan. Nasa beach na kayo para ng Boracay. Saan yung pang babae? Manuel Resort sa Batangas. Okay guys, yun lang po. Update ko na lang kayo mamaya. Bye! Hi guys, good morning. We are in Manuel Uy Beach in Batangas. So ayan po, kakain kami. So ang aga-aga po, wala pa kami almusal pero mangga, yan po. Yeah, and marshmallow. So biglaan kasi kaya wala kaming dalang kanin. Yun po, it's difficult to diet. Dami mo naman ako dyan. Yeah, si MJ pinaka-sexy sa amin sa lahat. Grabe naman yan. Yeah. Nasa Kalatagan kasi tayo. Yeah, kaya ayan. Medyo hindi siya ganun kadami tao. Maganda po talaga siya dito, best. Kaya we recommend this, this beach, Manuel Uy. Yeah. I don't know you beach. Hello? Yan po. Buti pinera ko sa Nagtawag sa kole. Sorry, nasanay sa call center eh. Dalawang Hi Jen, lingon ka naman Jen. Lamon ka kaya nataba eh. Yan po, bye-bye. So ayan na nga, papunta na naman kami sa kabilang isla, charot. And si Michael, para siya si SpongeBob yan, dito yung nakatira, oh, ha? yung may lyrics, yung may kanta, bilis, gaganon-ganon ka. Stop your shoes. Hindi ko kasi alam eh. Teach me how to dog it. Hindi, sige, ganon. Nakaharap doon, bilis. Oh, you have to selfie there. Sapa. Nalala ko siya. 30 seconds na answer. Guys, ito yung Manuel Beach. Sa may Manuel Uy Beach sa Batangas. Yan po ang ganda niya.
Mura lang siya kasi yung binayaran lang namin per each per each person is 260 lang. Ayan, so medyo naglo-loading pa ako kaya putol-putol yung salita ko. Ayan po yung ano namin, yung tent. Diyan kami natulog. Ayan po. So low tide kasi kaya tingnan nyo naman. Hindi pa siya ano. Hindi pa siya ganun kalalim. Yung dala kong kasama. Ayun guys, pinagtatawanan nila ako. Yes. So, Nanggigigil ako dito mga epal eh. so today, nandito tayo sa Manuel Oy Beach. Tingnan nyo guys, as in, ang ganda niya, promise. Hindi namin siya na-appreciate kagabi, pero Kagabi, pagdating namin, sabi namin, nasan yung beach? Pero wala. Pero ngayon, grabe guys. yeah. So worth it. Kasi low tide kasi kagabi kaya hindi namin na-appreciate na may tubig. Ang ganda oh. Pero as you can see Parang naman, nagpi-pink siya oh. yeah. Pink. Ang ganda. Albert. Kumukuha siya ng magandang angulo guys, ayan. Magti-change outfit ako. So, eto na nga. Naglalakad kami sa dagat. And then, ayun sila oh. Say hi guys! Say hi! Ayan, habang naglalakad kami. Ayan. Oh my gosh! Oh my gosh! Ayan na, di na nakita. Mga bastos talaga itong mga to eh. Talaga ba? Waterproof daw pero ayaw gumamit. Ang sabi maganda. Ito na yan. Tara kayo. Hindi mo makita, diba? Bakit sa mata? Yan guys, low tide pa kasi kaya mababaw yung tubig. Yan pa. Maghanap kami ng fish.